Hello guys, so dito kami ngayon sa KFC. Magmumukbang kami ngayon. Chicken spicy and chicken normal. Diba? Sit. Fries talaga yung hilo. Favorite. Ako dito sa chicken. Hindi pa ako kumain. Kumuha kami ng isang bucket. Ubusin daw namin. 9 pieces na chicken. Sa akin, 5 sa'yo ako. Yes. Maliit na. Kulang ito sa akin. Flores pero chicken pa rin. Tikman nga natin. Iba talaga ang chicken ng KFC. Umayo pa kami guys. Umayo pa kami kahit na sunstorm ngayon. Kasi ibang chicken ng KFC. Masarap po ngayon ah. Wow. Shutters. Ng KFC, guys. Favorite. Favorite chicken. Alam, makukulit sila yan. Maubos ko lahat eh. Sarap. Naubos ko na yung isa. Tuloy tayo na po. Sige, kainin mo lahat. Sarap. Ito lang gravy. Ito naman bumili ng gravy. Ang libre gravy dito. Hindi yan, may gravy. Arabic style yung paano kumain. Bilis na. Bilis ko na.
Kabal na mukbang. Ang sarap pero kapag Kukuha ako ng yelo. Wala kayo yelo. may baso din, babe. Kaso yelo. Pwede? Diba? Kilala ko naman. Mas masakit. Kailangan. Meron? Yun. May ice. Ice to guys. Para pag kumakain, malamig mo yung food works. Sarap. Pwede. Sarap ng mga... Ito, pinakamasarap. Ice. Juicy. Mama. Hindi, sarap. Sakto lang. Balik tayo. Punta. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa to. Ang lampot. So kung nagluluto ng ganito, hindi ko rin. Oh. Wow. Mas maliit ang ganito. Hindi, sinapagainin. Sarap naman. Sarap. Sadyang butong lang kami kaya nag-bakit kami.
Chicken Joy, KFC ang best. Mahal daw hindi naman. Sarap po. The best. Grabe din yung sarap. Gusto ko yung spicy nito sa mga.
Dito lang yun. Minuto lang. 12 minutes. 6 pa rin. Ito naman, fresh air. Ito yung ketchup. Then, ito yung Kulang yung chicken. kulang. You want more? Tapos ano yung 20 pieces na to? 50. Hindi siya mahal. Hindi mo kasi Kailan nilagyan ng asin. sumak. Hindi ko na mainit yung chan ko. KFC.
Tapos ka kape. Dami pa, be. Ah, good for per persons. Sino yan? Polio. Dalawa. Repulse. Ganyan ang sound. Much, too much. Wala nang hapunan. Tanghalian na hapunan. Dami pa. Bakit ba? Yun ang hinuwan mo. Pagpapakay mo. Gusto mo na naman yung coke mo, tapos hindi ka na naman dito. Marami na yan. Ngayon, Sarap. Be, ano? isa pa? Usog sa Pepsi. Kapit na natin po. Look kayo. Gusto mo yun? Ikaw. Gusto ko tulungan. Gusto ng price.
bread.